Yes, hello mga subscribers, likers. Ito po si Modelo Magkay.2. Dito po tayo ngayon sa Dudurut, Kalating Right, Pampanga. So ito po ngayon yung ating 17 session therapy kay stroke patients, Belencita Vicencio. Siya po ay 79 years old. Yeah. So ikita po natin ngayon yung first program ko na binaba ko siya para ma-develop yung kanyang lower limb at yung kanyang great walk. So watch niyo po till the end yung aking walking therapy, ang unang pagbaba sa tahanan po ni Nanay Belen Vicencio dito po sa Dudurut, Kalating Right, Pampanga. Ayan po. So yung step mo ba yan, focus mo yan. Ano yung program mo? Yan, yan. Yung palit na gano'n. Good job. Good. Tamang camera. Mag-hi ka ba? Thank you Lord ka. Hi. So, yan. Makikita po natin si Nanay Belencita. Yan. So, Thank you, Lord. ito po yung kanyang great improvement. So, even though yung kanyang right lower limb, yung kanyang pinaka paa, hindi po siya nakakagalaw. Pero mabubuhat niya na po through walking. So, kailangan talaga natin putikan. So, again, abangan niyo muli yung kanyang pang great improvement. At sa lahat ng mga stroke pasyente dyan, tandaan nyo, mayroong pag-asa. Ayan. Tsaga-tsagaran tayo. Ayan. Okay. Lumating ka ba? Salamat ka? Salamat po, Lord. Ayan. Tsaka yung anak mo. Aring-ala ko. Ayan. Alam ba't yan? Kaya tropa. Shout out. Ayan. Alam mga ito. Ayan. So sa lahat po ng mga Vicencio, shout out. Ano ba? King Mesa ka? Yes. O King po Mesa Clan. Sa lahat ng mga Vicencio Clan, Mesa Clan, shout out po kaya kayo. So yun po yung kaya kami pampasyente. Medyo lalakan na po, pag-iapag-iaya. Isang na po tayong anak na, especially ng paling-paling. So, then kagat mo rin, shout out. Ang punding Sana Clan, shout out. Punding Gutierrez, shout out. Ating kamag-anak dyan, at sa batasan yung mga De La Cruz, shout out sa inyo na dyan. Tama. Yan. Kita basa tayo. Sige na, basa tayo. No, paligid kayo. Sige. Sige, kita ka. Iya. Iya, no? Yung ka pa.